Ganito mga ganda magpatakbo eh. Oh, bilis. Welcome to Manila. Ayun, what's up mga idol? Welcome back sa ating channel. Para sa video natin ngayon is gusto ko lang i-vlog itong pupunta natin idol, kasi first time natin pumunta dito sa lugar na to, which is yung Manila. Wow. At dahil may interview tayo, dahil nag-apply tayo pa abroad, at may mga kakilala kasi ako ng mga kaibigan ko dito na ayaw nila magmotor papuntang Manila, kasi sabi nila na maraming huli, ganon. Gusto ko rin yung magmotor para maranasan ko rin papuntang Manila, at mas mabilis yung oras, kasi kapag sa bus mga idol, ang tagal, no? Ayun, tingnan natin kung ano yung mga kaganapan. Bali, pupunta tayo ng Ermita. Ayun, may interview tayo doon, employer interview. So, ayun mga idol, samahan nyo ako. Ayun mga idol, palabas na tayo ng subdivision. Bali, di natin kabisado yung lugar, yung mga daanan. So as usual, Google Map is the key. At papagasolin na rin muna tayo mga idol, para maganda yung labanan. Hanap lang tayo ng gasolinahan. Sana walang maging aberya sa biyahe natin. Sana hindi tayo makapag-violate. Kasi siyempre mas mahigpit doon sa Manila yung mga traffic enforcer doon. Marami ring nanguhuli, nakabantay. Unlike dito sa Laguna, hindi na magano mahigpit. Kasi simula nung pumunta ko dito, hindi pa naman ako na-checking, gano'n. So makikita natin yan pagka makikita natin ngayon yan sa Maynila. At sana lang hindi tayo ligaw ni Google Map, no? Minsan kasi sa iba tayo tinuturo eh. At tinignan ko pala sa mapa mga idol, no? 2 oras tayo biyahe. So anong oras na ngayon is 9:45 na siya mga idol. Pero yung interview pa natin alauna. So inagahan ko talaga kasi mahirap na yung maliit tayo, diba? Maigi na yung maaga kaysa late. Wala sa side mirror. Ayan, first time makapunta ni Alpa sa Manila. Yung iba kasi talaga natatakot magbiyahe ng Maynila. Gawa nga daw ng gano'n na mahigpit. Pero ako try ko lang din hanggang San Pedro mga idol, kabisado natin yung daan.
Pero pagdating na sa dulo pa Maynila sa Muntinlupa, wala na, GG na tayo dyan. Kaya pagdating doon mag-Google Map na tayo. Ayan, dito tayo magpapagasolina sa Pergas. Parang Tirgas eh, no? Full tank, boss. Unleaded. So ayan mga idol, tapos na tayo gasolina. Ayan, kuha na to, pang digmaan na to. Ayan mga idol, papasok na tayo ng Santa Rosa. Welcome City of Santa Rosa, Lion City of Laos, South Luzon. Ayan mga idol, nasa Santa Rosa na nga tayo. So ayan mga idol, gumamit na tayo ng Google Map. Gawa na hindi natin to kabisadong lugar na to. Nasa Muntinlupa na tayo mga idol, oh. Ayun, oh. SM Center Muntinlupa. Alright. Allah, dito na nga tayo sa Alabang mga idol. Grabe, hindi ko akalain makakarating ako dito, ah. Grabe. Dati kasi kinakommute ko lagi yan. Commute lang. Tapos ngayon makakaranas na ako ng dumaan dito yung nakamotor. Nagulat ako, yun na pala yung Alabang Star Mall. NANI?! お前はもう死んでいる。 Ayun na, mga enforcer. Ba't ganun kapag sa Maynila na mga enforcer eh, parang may kaba, ano? Ayan, open dito, oh. Sa ganito mga ganda magpatakbo eh. Oh, bilis.
Welcome to Manila. Ayan oh. Alright. Ganda ni motor oh. Kumuntikan pa yun ah. Bubungguan sila kuya. Oh shit. Here we go again. Ayan mga idol, dito na tayo sa punta natin, CDK. Ayan no. So, magpa-parking lang tayo dito. May bayad ba dito ang parking? Magkano? Ha? 50? Ah, sige. Payment na ba? Payment na?